ni Tita Ma sa nag-birthday ng kanya nagdibo, ika-3 dibo. At pakikinggan po natin sila. Ito yung mga tinatawag na Pasote Survivors. Ayan! Dito na sila, tuwa nila. Tita Ma, ikaw muna magsalita. Anong masasabi mo sa gira muna? Tapos sa birthday mo. Ito na si Ernest. Sige lang. Ano na? Maraming salamat sa Panginoon at tayo ay inligtas at binigyan niya tayo ng kaligtasan sa ating mga paghihirap. Yung 8 months na ang ating 8 months na paghihirap ay hindi lang paghihirap ang natatawag doon, kundi isang bagay na ating anong term niya? Sacrifice. It's really a sacrifice. Kahit kanina natin ito inaalay doon sa lahat ng mga mahal natin sa buhay. Iyon ay ito ay ating dapat na bigyan ng pasasalamat sa Panginoong Hesus dahil tayo ay binigyan niya ng lakas at malakas. Hindi lakas ng katawan lamang, kundi isang lakas ng ating paniniwala sa Kanya. Sa Kanya, ang ating faith ay naging stronger, ang ating mga mahihilang katawan ay lumakas. Dahil ang ating pag-iisip ay parating nabibigyan ng biyaya na galing doon sa Kanya sa taas. Sige po. Wala namang sige po. Sige po. Maraming salamat po dahil yung mga mag-duty ay ako na. Salamat Tita Ma. Happy birthday. Yung iba pa. Ito si Shailene. Siya yung, sige na, isa natin si Ami. Yan yung mga Pasote Survivors. Sino pa? Si Nila. Sino pa? Marnie. Si Marnie. Si Rowena. Sino pa? Mamaya sa kanya. Sino pa? Sonia po. Si Sonia. Sarats kami, padre. Si Che. Si Margie. Marilyn. Si Marilyn. Si Malu. Si Malu. Ay, ito. Hindi ito. Survivor ba ito? Ay, tatago. Yan. Nakita yan sa barko ito. Si Maribel. Si Maribel. Si Tita Cors. Siyempre, ako. Ako. Sino ako? Muse ng Pasote. Muse ng Pasote. Yan. Hello. Yan. Ito. Sa Fornas ito. Yung nagpipicture sa Fornas si Eric. Si Rick at saka? Pamangkin ko. Selby. Sino pa ang nawala? Ay! Ano ito pa? Yung Pasote pa? May nagreklamo. Ayan ito. Si Judy. Si Judy. Ano masasabi mo naman? Sa after 8 months ng war. Ay, nako. Ano daw? Ano yung sige. After the war, Father, we become younger. Wow! Ano ba? Pwede nang bumalik yung mga nasa Pilipinas? Sana, Father. At maayos na ba ang kalagayan dito? Ayos na, Father. Ayos na. Yun. Panawagan sa gobyerno sa Pilipinas. Anong masasabi nyo? Magsigising kayo. Ito, si Ramon. Ayan. Survivor din. Taga-Sarats kami. Taga-Sarats. Sino pa ito? Mga taga-yan. Si Pero. Ay, yung nandun sa kwano. Lapit dito. Magpakilala. YouTube ito at saka FB. Ayun na, si Dante. Ay, Padre, huwag mo ilalagay. Magagalit yung misis ko. Sige po. Maraming salamat. Ito ang tinatawag na hindi lang Pasote Survivors. Ito ay kasama na ang lahat dito. Sige po, maraming salamat po at maraming salamat sa Panginoon. Ayan. Na niligtas kami at hindi kami pinabayaan sa 8 buwan na giyera dito sa Libya. Salamat po, Panginoon. Amen.